guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Bali ngayon po ihahatid po namin itong 10 box na bond paper po at saka isang printer sa Batuili. Bali ito po yung kasabayan sa may Salapay. Inuna lang po namin yung sa may Salapay kasi medyo na late po yung order namin sa Batuili na printer. Bali ito po yung isang request ng head po nila, si Ma'am Reggie. At ito po ay sponsor po ni Tito Subscriber / Cocomelon at saka si Ninong Sir. Thank you po. Bali, personal pong tinawagan ni Tito Subscriber yung kanilang head na si Ma'am Reggie po. Yan, syempre kasama ko po ulit si Ate Gretchen. Hi guys! Ate Joanne. Hello guys! Yan, ang dalawa nating boy, si Piolang saka si Alex. Saka ang ating camera girl. Si Chacha. Si Fresh na Fresh. Laban! Laban lang guys! Malapit lang. Ano sila ma? Bata nga ro, di pangis. Ay ma'am, gandang umaga po. Delivery po, pizza. Shopee delivery. Ugas. Morning po. Ayun si Ma. Sige po. Ito-tour namin kayo sa school ng Batuili. Ganda. Ako, ang ganda dito. Ito po yung ano po ito ma'am. May Brazil. Dito yung ano nila. Kubo. Dito ang kinder. Pero ito talaga yung pinaka-hall namin. Ganda Kami ng classroom kaya. Dito po yung tapos dito nag-print. May dito. Tapos ito yung grade 2 classroom namin. Ngayon, wala na nga at sira-siraan na. Diyan na lang na naging stock room. Kasi tatlo yung talaga ang classroom namin. Ito po. Pito ang aming, di ba, pito ang Hawak mo. ay tatlo lang ang classroom. Masaya kami sa sa tulong ninyo kasi malaking tulong, marami pahirap na kami. Pahirap ngayon ang marami ang naghihirap ngayon kagaya sa kuranta. Kulang na sila ng bond paper. Ay kami at least nagpapasalamat at may mga may mga kagaya ninyo, may mga sponsors na willing na magbigay. Ha? Thank you talaga. Mana-mana sa kayo pagayo. Ibig sabihin, maraming salamat sa inyong lahat. Tama, Ate Gina? Si Ate Gina yan ang aming PTA president. Pwede kang magpasalamat din sa kami, Ate Gina. Siya pagmarom-marom, sayo pagayo. Magandang umaga sa inyo lahat. Mana-mana sayo tubong, may mga anak, may pasalamat sa dol-dol. Maraming salamat sa tulong ninyo na ibinigay para sa aming mga anak. Thank you po. Thank you daw po, Tito. Sa totoo lang, mahirap mag-request sa mga MGO kasi syempre inuuna nila yung mga big schools. Kaming mga maliliit na school, kahit lang, naghanap ng mga sponsors. Kasi nga yung mga LGO, syempre marami ang population nila sa mga big school. Kahit sa mga classroom na ibibigay, matagal na ito.
Ang mabuti lang kamo at nang kumbaga kahit pa paano may kilala akong contractor ng DepEd. Kung wala, baka bulok-bulok talaga ito. Nung dumating ako dito, siguro naman lagi kayo dito sa Batuili. Nung dumating talaga ako dito, siguro Opo. Ngayon lang po gumanda talaga. Bayan ng Manila. Yan lang yung nakikita. Gusto Gusto ko, bago ako makaalis sana ng Batuili, mapaalis. Malaking tulong po ito para sa amin. Bali, ang mas marami estudyante sa Salapay, 135, tapos dito na Mas maraming ako yung school nila, ay room nila doon. Mas Marami na kasi marami. tayo nag-graduate, no? na. Marami na tayo nag-graduate. Pero ang Salapay kasi, hanggang grade 6 lang sila. Kasi lahat ng mga sponsor namin, binibigyan ko Wow. talaga ng ganito. Pero actually, in order ko lang talaga ito sa Ligat. Kasi, pero ang ano naman ay para din talaga ito sa IP. Lahat ng mga naging sponsor namin, binigyan ko ito. So, Manamana, thank you from Salabat family. Salapay, Bat. Salabat, Salabat. So, pakisabi na lang po sa sponsor na kasama sila dito. Opo. Ito kasi nagre-represent sa sponsor. Ito yung sa Opo. sponsor. Wow, So, galing. thank you so much. Manamana sa Hayo Pagayo. Thank you po. Tito, Ito para na sa po iyo. ang para sa inyo. Ipapa-LBC ko na lang, Tito. Thank you po, Tito subscriber. Manamana po. Manamana. Tito, ikaw daw to, Tito. O, Tito. Alam mo na, Tito, ikaw ito. Ito yung mga batang natulungan mo. Yan. A few moments later. Kain po. Kain po. Hindi ka makakain, mag-face Pasok po. mask ka. Makakain ng face mask. Kasi wala ba kasi ayaw niya? Upo po kayo. Ano pa? Malang ulit. Gina, kain na po. Para masulas sa Kayo, ma'am. Kaya po kayo. A few moments later. Thank you po. Much later. Guys, magluluto kami ng suman. Ito, babalatan na po namin yung kamoting kahoy. At saka maglilitsyon din po kami ng manok. Ayun, medyo... po siya. Kakapay na siya. Balik kakauwi lang namin guys, galing sa Batuili. Ito ang mini fish pan namin, guys. Limasin na namin. Hindi naman sila lumalaki guys, kaya kainin na namin. Try natin. 1, 2, 3, go! Eh, wala. Wala. Guys, isa. Kuha ka lalagyan dun ka. Kuha ka lalagyan dun eh. Wala, dalawa. Ayun, medyo malaki. Kuha ka lalagyan. Hindi sila kakuha. Kalagyan niya. Simulan nyo kasi sa tulong. Tiya! Ito, Tiya! Simulan sila, Tiya. Di kasi lumalaki kay mababaw itong ano. Naman wala pang tuhod. Ay, nako! Saan daw yung malaki? Ay, malaki yung pagaspas guys. Ya, lagyan na. Kailan, dali. Guys, ang tangan ng makinitan. Kuanan. Lasag na. Matinik ka na rin siguro dyan. Ilang months na to? Yun. Yung kadami. Malaki oh. Malaki. May naglundag kanina. Kala malalaki. Yung kwan lang palang malalaki. Masarap nga yung ganyan kalaki kasi makain mo lahat. Pati ulo at tinik.
Yala, nakatakas Mure ko pa. ta. Wala nang natira. Di pa bato ko yung nga tumawon. Yala, nahulog na lahat. Kasimple ah. Kasimple maghuli guys ah. Walang kahirap-hirap. Sarap yan sa pakbit. Isaw sa pakbit. Maigi sa wala. La! Kalaki pa man. And guys, ang aming lechong manok. Sarap Native to guys. guys, native na manok. Wow. So yummy. Ang ihaw po. Lechon. Ililechon po namin guys. Sarap. Meron siyang tanglad sa loob. Nilagyan namin ng tanglad. Lechon. So guys, ang aming buhay dito sa probinsya. Napakapayak. Payak. Napakasimple lang, pero enjoy. Mas masarap mabuhay sa probinsya, simple lang pero masaya. Kudkurin na natin guys ang kamuteng kahoy. Pag nilala mo yan. Yan na siya guys oh. Ganito lagi ang handa namin pag New Year. Puro Suman. Sumang latik, sumang kahoy. Ay, Puro kakanin dati eh. Biko. Sumang biko. Yan oh. Si Manila girl. Guys. Si Manila girl. Babalot tayo guys ng suman. Tapos na guys yung suman namin guys. Balot-balot. Balot. para kang gumawa ng balot. Magbabalot. Hindi daw magbabalot. Magbabalot. Para lang nagbabalot. Pilit na lang. Para lang nagbabalot ng lumpia. Mayroon na po sila guys. 4. Nakaliit naman tong isa. Kay Chacha na lang yung maliit. Total, maliit ka naman. Yun o. Kamusta naman ang iyong paglilitsyong manok? Ayan, sa tsura pa lang, mukhang masarap na. Oh, sarap guys. Kasi native siya talaga. Sarap. Diba? Kaya lang imaliit. Maliit guys, yung aming manok. Pwede Pero na, pwede na. Pagtsagaan. Mas malupit pa yun si mami mo dati siya. Galigo ngayon sa ano, ganyan o, yung lubluban ng kalabaw. Galigo yan dati. Atigas ng ulo, apo. O yan, laging naglalaglag sa puno yan. Sinong laging napapalo noon, ma? Ako. Alam niya. Oo, lagi mo pinapalo. Hindi mo. Tapos yung kurot niya, taas niya pang gano'n. Grabe. Kadapay patiritir Ore ka. nagtiriter. Na. Kung ang sakit-sakit na nga, itaas niya pa. Patindi kasi yan guys magkurot. Talagang Nabalo ka mo. inano na nga, nakurot na nga, may paikot pa talaga. Kadapay pa nga ito na nagsakit. Sugat-sugat ah. Sinupon tayo may Buti ikaw siya, hindi ka nakakaranas. Buti ka, di mo nararanasan yun siya. Palo, bisla. Tapos nag-aaral ka, ginaturuan kami ni mama. Ore lawag, magsama yung sipon at saka yung katay namin. May luha pa yan. Pero sino may nag-ahi sa higaan dati? ay so. Grabe. Kulang na lang maglagay ng ano, ng batya sa ilalim ng ano, katre.
Kakalaba mo lang ng ano kumutay na. Grabe talaga yun. Siyempre ganun talaga guys, pag mga bata pa. Nagalayos-layos talaga yung Lahat naman yata ng bata ganon. yung ilalim ng Parang may nalagaan kang matanda doon sa loob ng grupo. Kang angsad. basta umaga na ayun na makaungot na si mama. Nagaangsa. Yung dalawang grabe na yung dalawa. Siguro Magkatabi pa kami sa kwarto. siguro nagtigil silang mag-ihi kon na. High school. High school na. Kaya di ba Weh, school na nga, gahi pa yata. Ay, isa. Mag-ihi pa sa kanig. Ay, ganda yung joke ko. Armidor mo lang na nga. Kararmidor mo lang ng ano Katigas-tigas pa ng ano. Kasi pag pa naman mag-almiror, almiror lang ng yung parang nilalagyan ng gawgaw, yung mga mga kumon. Wow. Grabe. Sandok na kayo. Dami rin pala Pang merienda. Sold ang merienda guys. Galing ng lanaban na kamote. Bigay po ng ng katutubo doon sa lanaban. Yung kamote. Ito na guys, ang aming tilapia sa mini fish pond. O, di ba Kaya masarap? mini rin siya. Kaya mini rin siya. Mini lang yung fish pond eh. Salamat sa biyayang ipinagkaloob mo sa amin na magamit namin itong kalakasan sa paglilingkod sa imbara na pangalan sa ngalan ni Jesus ang dakilang tagapagligtas. Amen. Kain na! Budots! Kain guys. Kain Guys, po! kain po. Kain. Nakaya ka sa manok ah. Mulan na yan. Itong dandahan mo baka marba. May narban. Nagsalamot dato ikuana na eh. Tayong kumuha ka ng kutsilyo. Pero mga kutsara. Kurut-kurut lang kasi. Na, lumaban. Gumaban ba? Angkal. Nyamo da dyan nag-iinay. Na, nato lang nalak. Tibay. Ibay nung nag-ihaw. Sarah. Anong pangkuhan ng sarap? Kumain ka na. Sarap ng okray Ang favorite. Bala ko nito sa lao. Akin lang yung kabila. Kumain ka na. Yun sa side nyo. Para lugi kami. Ay, lugi ah. Ito lang ulam ko. Oo, kadami-dami. Danagan ka. Danagan. Oh, ito alam ko ito. Danagan? Sa ulam. Ulam-ulam ka. Sarap naman. Oo, din. Masarap yung isdang maliit. Manok. What do you want? Chicken? Chicken. Chicken? Chicken. Chicken? Sa yung puwet. Ito, gusto mo? Ayog na. Gusto mo? May tahi. Kakain. La. Tikman mo, masarap. Ano to? Inasal yan. Inasal. Wala mo nakagayang mo yun. Yung kabila lang sa inyo ha. Masarap naman siya. Mahirap agatin. Tanggalin mo natin. Hirap mo kumain. Baba mo na. Pasalot na. Sa gali talaga tayo. Kalalambo. Pasa. Dali. Next. Pasa. Pagdating ka alik, wala na. Pagdating kay Alex, buto na lang. Yung puwet. Kala ko akin yung kabila. Naunahan kita. Sorry ka na lang. Hindi,
Dito lang naman ko nito. Sarap talaga native, no? Tingnan ako. Na. Ilocano ko na ba, oy? Na. Hindi naman na. Nay, natuwa na. Kuha ka na dun, Lig, oh. Yeah. Much later. Merienda guys! Suman kayo dyan. Kapi po. Luto na po ang Kapi aming is suman. life talaga guys sa province. Sabi sigaw dyan. Guys, oh, yellow. Sarap. Kardo na! Ano yung marami? Dinig niya yun, malamang. Ba yun pag kardo? Tikman mo yung may Sarap kaya. Hindi matamis. Ayoko nang matamis. May kasi pag matamis. Yan guys, may bunga na ang aming Rebain natin guys yung aming saging. Saging, may bunga na siya, guys, oh. Ayun Papahilog na tayo guys. Pwede na yan, guys. Hala! Sige, matupakan ka. Baligtad ka, mat. Hindi niya mahinawakan. Hindi, ayos na. Baba. Yes! Yun Woo! Bigat pala. Oh, diba? Hindi na namin bibilhin ang saging. Ano yan? May na ano, oh. Sila. Saan namin ilagay ito, ma? Dali sa bahay Ay, dyan na lang iiwan. Iwan mo na rin dyan Pauwi na kami guys! Tapos na po ang aming mission for today. Bili pala tayo ng ampalaya. Palitan na natin ang ampalaya.